Yan, ganda oh. Oh. Wow. So, maganda bumiyahe dito. Try nyo mga kaibigan na magmotor dito. Di kaya sa mga nagbabike, try nyo dito. Oo. Adventurous kayo may lakas kayo, try nyo mga kaibigan. Puntahan nyo itong lugar na to, Dalas, barangay ng San Remigio, barangay Panpanan. Ganda. Alright. Okay. Oh, pawon pa yan oh. Mataas oh, mataas. Banatan mo! Ha? Woo! Oh, wow! Ayan. Yung paligid oh, tingnan nyo mga kaibigan ha. Ayan. This is a trail. Ayan oh. So makikita natin sa malayo yung daan papuntang Panpanan po. Diyan sa kabila Barangay Walker, at dito sa baba ito yung Sitio Pudpud na tinatawag nila. Yan. So mamaya na tayo kumuha ng pictures pag uwi natin. Dahil of course humahapol tayo ng ating tiyempo makapuntang Barangay Panpanan. Dahil nung huli kong pag-try na magpunta, hindi ako talaga nakaabot sa Barangay Panpanan. Mga 20 minutes pa daw na motorin mo at makaabot ka sa Barangay Panpanan. Nung time na pumunta kami, nag-trail kami, at hindi pa ganito yung daan, mas mahirap pa mga kaibigan, dahil hindi pa nga na bulldoze masyado yung daan, lalo ng pakyat ng Barangay Panpanan. So ito yung Sitio Pudpud na tinatawag nila. Ayan no. So noon dito pa lang medyo mahirap na ngayong daan eh. Siguro kung maulanan ito mga kaibigan, babalik yung mahirap na daan. Dahil yung mga part na dinadaluyan ng tubig sa daan magiging ruts po yan, magiging malalim na lubak yan. Katulad dito, kapag maulanan ito siguradong lalalim yan mga kaibigan, yung dinadaanan ng tubig. So kung magbabiyahe ka na, motor yung gamit mo, mahirap na yan mga kaibigan. So maganda dito dahil konti lang yung tubig ng ilog na to, hindi tayo mababasa. Yan. Enjoyin na po natin yung daan na to mga kaibigan,
Tara, sama kayo sa ating biyahe papuntang Panpanan. Oh wow! Woo! Yan! Woo! Ahon tamor! Sarap, sarap. Woo! Tumatayo po tayo sa ating motor mga kaibigan. Oh, para makasabay naman tayo sa kilos ng motor. At hindi masyado ano tawag ito, bumpy yung pagkabiyahe na dapat sabayan natin yung galaw ng motor sa rough road na daan. Oh, yan, ganda oh. Oh. Wow. Oh, maganda bumiyahe dito. Try nyo mga kaibigan magmotor dito. Hindi kaya sa mga nagbabike, try nyo dito. Oo. Adventurous kayo, may lakas kayo, try nyo mga kaibigan. Puntahan nyo itong lugar na to, Dalas Barangay ng San Remigio, Barangay Panpanan. Oo. Ayan. Woo! Wow. Woo! Sumabay ka na sa daan. Yan. Enjoyin mo na yung daan na to. O, tayawan mo. Tayo. Yan. Sana walang kasalubong. O, wala. Yan. Oh, yan. May gate dito. Dahil may mga hayop po yung mga tao, baka lumabas dito. So kunin natin muna sandali at papasok tayo. So ito yung kapaligiran dito, yung mga mountain ranges. Yan po ay Mount Singit. Nasa harapan natin. Yan. So sandali, kunin muna natin yung harang na to para makapasok tayo. Yan. At saka babalik rin natin mga kaibigan. Yan oh. Dahil ano to pasture land yung nasa nasa paligid nito. So balik na natin yung gate nila dito. Ayan. Huling punta namin dito, mahirap ito mga kaibigan.
mag biyahe dito. Playing safe pa rin tayo. Alright. Oh, may isa pa dito mga kaibigan, oh. Yan. Muling ibalik. Yan. Muling ibalik, ha. Oo. Napakanta tayo. Muling ibalik. Oo. Pump up. Wow, medyo madulas-dulas. At talagang madulas ito kapag umulan. Basa yung lupa. Wow. Yung huling punta namin dito natagalan kami dito mga kaibigan. Dahil ang tarik nga at saka mahirap yung daan. Single track lang talaga. O ngayon, sasakyan, maaari nang punta dito, makadaan dito. Yan. Woo! Wow! Pump up! Dito pala, sa kaliwa pala. Ahon. Second gear. Oh. Yan. Alright. Nice one. Woo! Ganda. Alright. Okay. Oh, pahon pa yan, oh. Mataas, oh, mataas. Okay, banatan mo. Ah. Woo! Wow. Ayan. Ito yung paligid, oh. Tingnan nyo mga kaibigan, ha. Ayan. Sama kayo sa biyahe natin. Panahap.
Dito lang kami tumambay dati, oh. Dito na part na 'yon, oh. Na part na 'to, oh. Dito kami, oh. Dahil yan yung Barangay Maruray, Panpanan 2. So hanggang dito lang kami. So sabi ng kasama namin ni Dodong, mga 20 minutes pa daw mula rito papuntang Barangay Panpanan na yan, oh. So ito, merong daan, 20 minutes din yung pagbabiyahe natin papunta dito. So sige, tuloy natin. Wow, malamig yung hangin, yung ihip ng hangin, mga kaibigan, dahil makulimlim nga yung panahon. Oh. Alright. Oh, merong gate pa rin dito sa pangatlong pagkakataon. Ayan. So ganyan talaga, mga kaibigan. Respect natin yung kanilang pagmamayari dito ng ano ba? Wow, nag-skid pa tayo, mga kaibigan, sa sa lupa na yan, dumulas.
Ayan. So, natumba nga tayo. For the first time dito mga kaibigan. Ayun talaga. Natural lang yan eh. Oo, tuloy, tuloy. Papasok na po tayo sa ano, barangay ng Panpanan. Dito na po tayo mga kaibigan. Barangay Panpanan na po ito. Ayan, ayad nga ano dyan, dawon. Ayos, ayos. Ang first time nakasulod gid man ta sa barangay Panpanan ba? Ano guna dyan, maruray kon. Ang sapyak ta na ano? Ay, Kulabaw, amo jang dos. Bote mayad kano naka ditsong ano dyan, dalan. Kadya lang nga Bernes. Bote nami ba?